Hello mga ka-Anes! Welcome back to my YouTube channel kung saan ang saya at ang ganda lang. Naku mga ka-Anes, naghahanap ka ba ng place kung saan mapayapa? O kaya naman gusto mong hanapin ang iyong sarili? O kaya naman prenup? I think this is the right place for you. Tara, samahan niyo akong i-explore ang Birdland Beach Club. Mga ka-Anes, this is their entrance. So there. Diyan kayo papasok at meron silang parking area. One of the disadvantages is medyo limited yung space for parking area. So, mga 4 lang yung pwede or 3. Kasi, I don't know, pag yung Ambigals Travel YouTube there is andun. So, 3. And, dito na kayo pwedeng mag-park. So, here is the entrance. Sorry mga ka-Anes sa aking boses. So there, may mga sasalubong sa inyong mga aso dito. Medyo madami-dami sila. Pero don't you worry, nakakulong naman. So yan yung sinasabi ko sa inyong aso, di ba? There. Hello, doggy. Galit sila, baka gutom. There. And this is their receiving area. Yan, dyan kayo magbabayad and everything. Pwede rin kayo mag-chill dito pagpagod. And pwede kayong kumain there. Doon sila nagluluto. Wala masyadong nagtatambay dito kasi mas maganda doon sa beach na area. Yan, meron din silang smoking area dito kung gusto niyong mag-smoke. So there you go mga ka-Anes. Kung mapapansin niyo, very basic ang kanilang design at inangkop nila ito sa kanilang pangalan na Birdland. May mga nest kayong makikita like that, nest inspired doon din there. So pag ayaw nyo ng something na extravagant, something loud, dito kayo pumunta. Walang ingay, yan, basic lang, may mga kubo-kubo. Mamaya sasabihin natin ang presyo ng mga yan. And libre din ang kanilang activity. Yan. Yan, maingay sila. And dito, kagabi, dito kami nag-dinner. At maganda, especially pag hapon, kasi hangin. So, nung pagdating namin ng 12 o'clock, medyo na-judge namin siya na parang nagkaroon kami ng expectation versus reality something. Pero eventually, after namin na tumagal dito, medyo mas na-appreciate namin yung place. So, mas i-explore pa natin ang place in a while. Yan mga ka-Anes, kung favorite nyo ang mga duyan-duyan moments, yan, kagaya ko, meron silang free duyan, pwede kayong tumambay here, napakaganda, and very relaxing, diba? Makikita mo na yung beach. So ayan mga ka-Anes, pag gusto nyo mag-stay dito for a month, medyo makakamura kayo kesa sa overnight stay. Kasi around 19,000 yung kanilang stay for a month. So, diba? Isang buwang bakasyon. Isa rin pala sa mga nila, kakaiba is pwede kang mag-works staycation dito. So, yan. Nadami silang mga kubo. Here, ito yung igloo. Tao po. Ayan. Okay. Ayan. Ito yung igloo na space. Oh my God. Wow! Ang ganda! Wow! It's so nice here. There, may aircon and everything. Tapos, merong view. It's nice here. Good for 2.
later on, ipapakita ko yung... this one is 4-5, if I'm not mistaken. Nabasa ko sa kanilang Facebook. At saka paglabas mo, wow! This is something nice. Ang ganda. Ang ganda ng pagkakagawa. So, pagkababa mo, yan, beach na. Yun nga lang, medyo madumi yung beach today. Hindi ko alam kung ganito lagi, pero hindi siya ganun ka okay pag maliligo ka. So, that's the igloo room. That's nice. Yan, may tent para hindi maarawan. Nice. I like it. So, this one mga ka-NS, pag gusto ninyong magstay dyan for a night, good for 2 persons, that is 2,495 pesos. At meron, pwede kayong magluto. Yun nga lang ang disadvantage nito is common CR yung gagamitin. So, syempre, mas cheap, mas less yung mga advantages. This one naman mga ka-NS, ang kanilang 3-story kubo. So, this one costs 3,495. Ang advantage nito, or ang kahibaan nito doon sa ating pinakita kanina is meron siyang sariling CR. So, pwede ka dyan. Mahangin dyan mga ka-NS, lalong-lalo na paggabi na. So, there. So, yan ang aming room. Yan yung basic aircon room with private CR. So, that is 4,500, good for 4 person. Pero pag mag-a-add ka, pwede yan 1,000 per head ang additional. Pero, nagkaroon ng discount. So, may discount kami na 500. There. So, mga ka-NS, ganito ang kanilang room. Very simple lang. Very basic. Yan. May lababo, may ref, aircon, may bed on yung mga gamit namin. Huwag nyo nang pansinin. And 3 beds kasi 5 kami. Yan. Meron silang balcony. So, pwede ka dyan. Yan. Nice naman dyan. Pag lumabas ka. They have their TV. This is their common CR mga ka-NS. O, diba? Nice naman. And that's their common kitchen. There. So, pwede kayong magluto dyan. Nagluto kami dyan kahapon. Cooking mga ka-NS! Lalagay ko na ito. Charan. And doon kayo pwedeng kumain. Ito yung 1.5. No, 2.5. Siguro pwede kayo maka-discount. 2,000 pwede yan. Libre ang breakfast, mga ka-NS. So, good deal. Mura siya compared sa ibang place here sa Bolinao. Diba? Tara, akyatin natin yon. Try natin. So, ayan mga ka-NS, nandito na tayo sa bird's nest. Yan, pangalawa, hindi ko na kaya dyan sa taas. Parang nakakatakot na dyan. There. Parang hindi ko na carry. Kasi, parang siyang gumagalaw. Nakakatakot. Oh my God. Pakita natin yung view. So this is the view from here. There you go. That's feeling Dennis enjoying his own peace. Here. Oh, yan. There. Oh, dun tayo nang galing kanina. Pwedeng mag-chill naman dyan, pero make sure na hindi kayo maingay. So kami kami nag-chill naman sa room para mas hindi maingay. This one is ito sa pool nila. Medyo malungkot kami dito kasi maganda sa picture, pero that's the reality mga ka-NS. May maingay. That's the kiddie pool daw mga ka-NS. So meron pa silang pool mga ka-NS. Ito yung kanilang pool.
there. Yun nga lang, parang hindi siya ganun ka-clean, no? So, hindi tayo naligo. So, again, yung place, mga ka-anes, very raw. Very nice siya talaga. Pag ayaw mo ng something extravagant, dito ka pumunta. So, there you go, mga ka-anes. Free ang breakfast sa lahat ng kanilang, pag nag-avail ka ng kanilang accommodation. Yun nga lang, real talk, hindi ka daw pwedeng mamili ng gusto mong kainin. So, kung ano yung isa-serve yun na. And, nakakaloka, 5 kami. Iba-iba ang ulam namin except for the tocino. So, good luck kung sino yung may masarap. So, ayan mga ka-anes, tanungin natin ang kanilang rating sa Birdland Club, Beach Club. So, 5, highest. Siyempre, 1, lowest. Feeling, Dennis? 4. 4. 4. O sige, ako na lang. 4. Sige, 4 din. Kasi yung sa expectation versus reality, 10. Pero again, pag gusto nyo ng something raw, something not extravagant, something na hindi commercialized, doon kayo pumunta. Bye! Thank you for watching. Bye-bye.